Good morning mga Labidams! Welcome back to my YouTube channel. This is again your Manang Jenny, and today, this morning, I'm with my mother. At tapos na po siyang maglinis. Gusto niyang kumanta daw. Mag-aalay ng isang awitin. Ilocano daw ito kantahan na apo. Malagip na mo ni sweetheart na nga pipito. Isago na kanukin di tatang ko. Dahil di tatang ko pimusay. Pagbigyan yung takumansyon matimaysan, bagla nga may kat di boring na dito yung Manila. Hanlang agkalkalhikot to brana. Okay? Ang kanyang aawitin ay Adda Akon Biag Ko Kano. Okay. Hello, Labidams ko lang matanang. Hello, good morning mga Labidas. Nandito na ako sa bahay ng aking anak. Okay. Okay. Akong biyag ko, di mo ipasabat, na sakit nga ikikitan. Di nagtalikodan, kunasyam gay tadwam, agpalawag at man. Ikinapudlo na, tunggal ka sangay mo, siyak tayo di makaina. Ang mukay ti gustuin, ada agsibay mo, naglalailuken ka. Adot nagkuranga, tauray laeng surat, di kan masubalitan. Hindi na kaya't nga sawin, naawan kang dito'y natin, kurang aklat panawin. Lusot pagkunaan, na di ka ay ayatin. Daytoy matilaglagipin, di ka kuman sinublianan. Diya kuman at pagpakita, sadya kaya't ngayon ka masaktan. Instrumental. Mga Labidams, hindi ako makakanta kasi may ubo pa po ako at sipon. Si Inang muna. Adot yung nagkuranga, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Yung di na kaya't nga sawin, naawan kang dito'y nakin, kurang aklat panawin. Isot pagkunaan, nadikan ay ayatin. Daytoy metilaglagipin, di ka kuman sinublianan. Diya kuman nagpagpakitan, sadya kaya't ngayon ka masaktan. Kuman nagpagpakitan, sadya kaya't ngayon ka masaktan.
Ipasan? Nalpas, karigatan. Okay, so... Kung ano-ano kasi pinapagawa nitong anak ko sa akin. Naku, di ko alam. Tagalog ka mo, nag-level up na. Yes. Oh, yeah. So, you're here in Because- Manila, Yes? you speak Tagalog na. Yes. And you need to you need to practice In. speaking in English for my baby. Okay? Yes. I know. You know? Yes. Ano ang namimiss mo? Kunang bunangkan? Ay, apo. Malaglagip ko ang kakabsat ko. Bunon kong kumpay ko dito balay. Kaya di ka dyan masetas ko. Apo. Pero Shout kung out! tinagi. Shout out sa mga taga Santo Tomas na Gilid. Isabela ko na ba ta? Kung gayam, good morning Binabati. sa inyong lahat dyan sa Tagilian, Santo Tomas. Ito, pinapasawa niya ako lagi. Diyos ko. Nagsawaw ta. Mga lapitabs, nabilaukan si Inang, uminom. Rika, batiin mo yung mga kumare, kaibigan mo, friends mo sa Isabela. Ay, oo nga pala. Kayo amin nga, Igtanis, Santo Tomas. Diyos ko malaglagip kayo mo talaga. Aglalo nga dya paglabaan, dya bumba ko nakberbiro ko nagsiguro, ta inaldaw ang aglaba niya. Kung kunana pa takaruwak ni Milda nga, apo, Diyos ko, Reyna, kanuti labandera. O, okay lang ko na amot. Bastahan nga magat pera ti angot na ti kumot. Di ba ganon? Shout out sa mga kapitbahay ni Inang dyan. Namimiss na niya dyan kayong lahat sa Isabela. Kumusta mo? Dagitay ko ham. Karobam jay. Dagita masitas ko pag ibambantay ko naman. Wan, apo, amin nga anak ko dita. Banbantayan nyo. Nagit Shout apo. out ka lang po ta. Apo, shout out. Shout out. Ilag dito kag. Mag-isbo ako. Babay ka karon the next. Kunam na. See you again in my next video ko na. In my next vlog. See you again ko na mga labidabs ko na. Mga labidab, see you again. Sa susunod kong video ko na. Video. Man, alay, sursuro na ka dito anak ko. Baka nalalay nga pag sa umsuna. Alot. Oh, Diyos ko. Hi, Diyos ko, pasensya na po. Inubo na ako sa kakatawa. That's all mga labidabs. Thank you so much for watching this video. And if you are new, please paki-like, share, and subscribe po ang aking YouTube channel, Manang Jenny. Maraming salamat po. Stay safe, everyone. God bless. And I just wanna share, I'm so happy and thankful. She's finally here with me na may mag-aalaga sa amin ni baby habang hinihintay ang aking panganganak. Okay, so say goodbye to all my subscribers. Bye. Kuna mo na Inang. Oh, Bye-bye ka. bye. See you again. Kana. Sana magustuhan nyo naman itong ginawa kong isang kanta lang. Naalala ko kasi yung Aking labidab ko. aking mahal. My father. po. Sorry, excuse me. Bye, my love. See you.